welcome back to our new video. This is our first market review as promised last week sa mga videos natin last week. So for those na first time na na-encounter tong YouTube channel na to, welcome. My name is Jello. So welcome sa ating YouTube channel, Phoenix Capital, but actually gusto kong palitan yung name kasi parang madaming pag sinearch mo sa YouTube yung Phoenix Capital as well as sa Facebook, medyo madaming other results na yung iba immigration services ganyan. So I'm planning to change the name to Ana Capital. Shorter siya and yun nga, maganda yung name recall niya, mas madaling tandaan. Ana for initials namin yung aking better half, and hindi yung first name niya. Well, anyway, let's move on to the market review. Okay, so what we're going to do here is to discuss what actually happened during the past trading week, October 14 to 18. So titingnan natin, i-review natin yung mga markets na na-mention sa ating weekend and Wednesday watch list this past week, and let's see kung what actually happened. Meron ba tayo na trigger ng mga setups? Okay, so let's start with euro dollar. I think sa H4 ang ating inaabangan dito, ito tayo H4. And let's use the replay button. So ito yung replay button ng TradingView. For the free users, yung replay function ng TradingView can only be used sa daily time frame, daily and weekly yata, daily pataas. Ganun. So sa mga pro versions naman, daily pababa, pwedeng magamit itong replay function na to. So maganda to for market review and also for backtesting. So sa H4, parang ito yung inaabangan natin that time. So nag-aabang tayo niya ng break to the downside dito. Hintay tayo ng break niya, But ang nangyari, let's see ano nangyari. Imbis na mag-break pababa, bagal. So nag-break pa siya pataas. So unang sign na nasira na yung setup natin is nung na-break niya tong high na to ng candle na to, So yan, na-invalidate na agad yung trade idea natin pababa. Close na natin, medyo mabagal. And let's see ano nangyari. So ayan, nagtuloy-tuloy siya pataas and na-break niya nga tong resistance na to. And actually sa daily merong chance yan para ma-trade naman pataas dito. Okay, although hindi ko na siya tinake kasi meron tayong immediate na resistance level dito sa 1.12. And aside from that, yung exposure ko din sa mga open trades ko, na-reach niya na yung maximum. So hindi na rin ako makapag-open pa ulit ng additional na trades. Okay, so yun na nangyari sa EU. Next, GBP USD. So ayun, meron tayong open positions dito, Yung TP natin around 1.3. Thursday, muntik na, dinilaan. Tapos bumagsak ulit. So let's see, bakit kaya? So nagkaroon ng market reaction talaga dito sa 1.3 na level. Merong selling pressure dito. Nag-react talaga yung price dyan. Bumagsak siya. Then Friday, meron na ulit another attempt para abutin siya. So let's see on Monday kung anong mangyayari. Baka pwede ko pang ma-extend itong profit target ko, 1.3. So next na level natin na babantayan is around 1.2. Okay. Next, USD JPY. So for USD JPY, na-mention natin last week that we're looking for two possible trade scenarios for this one. Isang long sa daily and short naman sa H4. And what actually happened was wala pang natitrigger dyan.
So, later on, didiscuss natin yan sa ating watch list. Next, USD CAD, trade of the week. So, napatipi ko siya. Nag-enter ako ng October 10. Short upon break of this level, this flip zone. Then, tinamaan yung sell limit natin. Nagpatuloy pababa. Okay? Patuloy pababa. Then, nagkaroon ng konting retracement. Then, this line, ito yung trade management line ko na if ever price breaks this level or nandyan na rin yung positive SL ko, close ko na yung trade. But what actually happened was it respected this line, this level, and nagtuloy siya pababa going to our TP. So, 4.28 hour itong trade na to. Next, NZD-USD. Okay, NZD-USD, yung first natin was dito. So, sabi ko, naghihintay ako ng confirmation ng retest kasi nag-breakout siya, then nag-retest dito sa level. So, what I want to see here is a break of this level. Kaso nangyari, nagtuloy siya pababa. Then, ayun, eventually, nag-break na ulit siya. So, pumasok tayo dito sa trade na to, but I think sa actual na trading account ko sa MT4, hindi niya na-trigger tong buy ko dito eh. So, because of spread, baka dahil sobrang precise ng entry, hindi niya na-trigger yung buy. Okay. Next, AUD CAD. Okay, so sa AUD CAD, yung short ko dito, hindi niya tinamaan yung TP. TP was here, kaso hindi niya inabot, so tinamaan niya na lang yung positive SL ko around this area. Okay. Next, GBP AUD. Okay, so for GBP AUD, so ito yung resistance na binabantayan natin. As I mentioned sa previous watch list na we're waiting for the price to go to this area and look for possible short scenarios. Pero nangyari was binrake pa niya tong level na to. So let's see saan ba yung next high na pupuntahan niya. Wala na pala, nandito na. Okay, but I think nagre-react yung price dito sa level na to. Okay, so later on sa watch list natin, meron akong madidiscuss for GBP AUD. Next, AUD JPY H4. Okay, so ito yung inaabangan natin last time. So we're waiting for a break to the downside for AUD JPY dito sa level na to. Once ma-break niya yan pababa, so short trade yan. Kaso ang nangyari is the opposite of that. Umangat ang AUD JPY. So nagkaroon ng strength kasi ang AUD and na-reach niya to. Okay, so na-invalidate yung trade idea natin dyan and hinayaan na lang muna natin. Next, AUD NZD, same, walang nangyari, nag-create lang siya ng lower high, but still itong level na to, this area, hindi pa rin yan natatouch and naghihintay tayo ng break nito to the downside para ma-trade. Next, EuroCAD. EuroCAD sa H4, we're waiting for a break here kaso hindi nangyari, no? And nagtuloy lang siya pataas. Okay, ito, CAD CHF. So, CAD CHF, sa watch list natin, we're waiting for a break of this level. So, nagkaroon siya ng break dito kaso hindi convincing yung mga breakout candles. Medyo kulang siya ng momentum. Then, ayun nga, eventually, bumalik ulit siya do sa structure. Close above the structure. But then, the next candle, ayan, nakita mo na yung momentum talaga. So, after that candle, dyan ako nag-enter ng sell. So, for a 2.7 hour na trade, currently, open pa siya ngayon. So, I think Thursday, ito na trigger. So, let's see kung magtitipi ba siya this week. Next, GBP CAD sa daily. Okay, GBP CAD sa daily. Second GBP pair sa ating open position. So, Thursday, nag-react din siya. Strong reaction din dito sa level na to. Although, ang TP natin is nandito pa sa taas.
So, let's see this week kung anong mauuna. Tamaan ba yung positive stop loss natin? Or yung trade management levels ay matrigger? Or magtuloy pa tayo? Magtuloy pa yung rally niya pataas. Next, JPY. So, sa JPY, nagtuloy pataas yung price. And maghihintay na lang tayo ulit sa level na to. Okay, NZD CAD, H4. So, NZD CAD, ito yung binabantayan natin siya na break. So, hindi ko to napasok. Dahil sa mga trigger candles niya, sa mga breakout candles niya na hindi masyadong convincing, kulang ng momentum for me. So, in-skip ko lang tong trade na to. But eventually, na-reach niya din yung TP niya dito. Okay. So, manghihinayang ba ako dito sa na-miss na trade na to? Actually, hindi. Kahit pa sabihin mong na-TP siya, yung entry criteria ko kasi is hindi na-meet eh. So, I follow a specific set of rules. And kung may kulang doon, so syempre, hindi ko ito-take yung trade. Next, Euro CHF. Okay, so Euro CHF, nag-consolidate lang siya the entire week. So sa daily, we're waiting for a breakout to the upside dito sa level na to. And sa H4 naman, we're waiting for a breakdown kaso walang nangyari. Nag-consolidate pa rin siya. So, i-carry over natin to sa watchlist natin for the coming week. Next, GBP CHF, third GBP pair. So, ayan. Unlike the two GBP pairs na na-mention natin previously, ito medyo hindi ganun ka-strong yung GBP dito kasi yung CHF din kasi nagpapakita ng strength eh. So, naghahatakan silang dalawa. So, let's say this week kung manaig ba yung GBP against the CHF and mag-continue yung rally pataas or tatamaan yung positive SL natin and the trade management levels. Next, CHF JPY. Okay, CHF JPY, we were waiting for a possible reaction at this level. Naghihintay tayo ng rejection niya dito sa resistance na to. Kaso walang nangyari at nagtuloy lang siya pataas. So, yung trade idea natin na short, upon break of this level, na invalidate na nung na-break niya tong level na to. Next, NZD CHF. So, wala. Ganun pa din. We're still waiting for the price to go here. Euro GBP, fourth GBP pair. So, ayan. Sa first trade natin, we're almost there sa ating TP. Siguro nasa 3/4 na to. And sa second trade natin, halfway through. So, let's see this week kung anong mangyayari. Next. Okay, Euro JPY. Euro JPY sa watchlist natin. I think two scenarios din to. Break out to the upside dito sa level na to and a breakdown naman sa H4 dito. But what happened was, nag-break siya to the upside. Although, hindi ko na-trade itong Euro JPY long because of this breakout. Medyo subtle yung breakout niya. Maliit. And hindi yan yung mga breakouts na hinahanap ko. So, in-skip ko lang din muna tong trade na to. Next, last GBP pairs sa aking open positions, GBP JPY. So, ayan din siya. Habang na lang tayo since nakaset naman na yung mga positive stop loss natin as well as the trade management levels. Okay, GBP NZD. GBP NZD, hintay tayo ng reaction dito sa high na to, but it broke the level. Nagtuloy siya dito and currently dito siya nagre-react. So, saan ba to? Ito. Sa high natin ng 2018. Okay. So, let's see kung mag-stop na ba yung rally ng GBP on this area. And let's see kung magkaroon ng possible reversal niyan to the downside. So, tignan lang natin. I'll discuss it further na lang sa ating weekend watch list. Last one.
Gold. Gold, ganun pa din. Nag-consolidate lang siya the entire week. So, we're still waiting for a break to the downside nitong gold. So, ayun. Wala. Hindi pa rin naman siya natitrigger. So, tuloy lang. Nasa watchlist pa rin natin yan. Discuss na lang ulit natin later. Okay, so yun lang. Yun lang yung nangyari for this week. Actually, sa mga setups natin na inaabangan for the previous week, ang bago lang na na-open was yung CAD CHF. Yun lang talaga yung na-trigger. But yung iba, nag-fail yung mga setups. So, nagpunta siya sa opposite side, no? So, let's see na lang later kung meron bang yung mga nag-fail na setups ba na yun is magbibigay siya ng another chance for us to enter the trade. Okay? So, yun lang naman yung market review natin for this week. Wait na lang for the weekend watch list. Thank you for watching.